Worried ka ba? Kung darating ba ang Google Adsense Pin mo? Baka naman. Isa ka rin ba sa mga nainip dahil hindi ka pa sumasahod sa YouTube? Sa reason na wala pa rin ang Google Adsense Pin mo? At napapaisip ka kung paano mo makukuha? At sa ganon, ma-verify ang iyong YouTube channel. Lalo na ngayon, ang daming mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Panoorin mo hanggang dulo. Dahil isi-share ko sa inyo kung paano ma-verify ang iyong Google address kahit walang dumarating na Google AdSense Pin. Tara at simulan na natin. Para sa mga bagong nag-YouTube, kailangan po ang Google AdSense Pin para i-verify ang ating address. Para masigurado ni Google na sa atin talaga ang account na pinamonetize natin. And that is the reason merong Google AdSense Pin. Pwede pala ma-verify kahit nasa Pilipinas, katulad ko. Sa Pilipinas ko in-address ang aking Google Pin. Ito sa abroad, ako nakakuha ng aking unang sahod sa YouTube. Pwede kami naniniwala! Oo, totoo yun. Promise. Here we go. Ang video na to ay actual na recordan nung ika-apport request ng Google AdSense Pin ko. So open natin ng ating Google Chrome. Then search natin yung home ng ating Google AdSense. Yan siya guys, kung mapapansin nyo, ayan yung unang sahod ko sa YouTube, 2560.49 dirhams. Sa mga hindi pa nakakapanood ng aking video para sa aking unang sahod sa YouTube, nandyan yung link ng video sa description. Click natin yung verify, enter your PIN, then help, dun sa may tatlong button na yan. At address pin verification. Dito naman sa address pin verification, hanapin natin yung pin troubleshooter. Yan, scroll down. Pin troubleshooter. Yan, double click lang natin. Personal identification number. Pin troubleshooter. Check that you earning are greater than $10. So dito, click natin yung yes. Next, have you received your PIN? Siyempre hindi pa. To receive your payment for your AdSense account. Yan, click natin yung no. Have you already requested the replacement PIN? Siyempre yes. You'll have 4 months from the date your first PIN is generated to enter in your account. If you have not entered it after 4 months, will stop showing ads on your page. Please contact us to verify your account. So click natin yung contact us. Dito naman sa personal identification number PIN, kailangan natin ipilapan. Dito yung name natin. Andyan na yung email, then your AdSense Publisher ID. So type lang natin yung ating full name dito. Yan, kailangan walang mali yung spelling. Check natin mabuti. Then dun sa your AdSense Publisher ID, kailangan nating pumunta sa ating account. Click natin yung account information. Then copy paste lang. Copy yung Publisher ID. Copy. Then balik dun sa your AdSense Publisher ID. Ayan. Paste lang natin dyan. Ayan siya. So, okay na. Next is submit an attachment. Submit an attachment. So, choose files. So, choose file. Ayan siya. So,
So yung mga government ID, ayan mga required. Katulad ng passport, ayan siya, driver license, your national ID. Yan yung mga valid na pwede natin siyang i-attach. So yung in-attach ko dito yung aking passport copy. Ayan, so already attached na siya. Submit, click natin yung submit. So lumitaw is the form has been submitted to AdSense report. We'll try to get back to you within 24 hours. Pagkatapos nun guys, check natin ang ating Gmail. Ayun, Google AdSense Support Team. Hello, thank you for contacting the AdSense Support Team. And then siya, a specialist is investigating your issue and will reply as soon as possible. Then may email pa itong kadugtong. Kind regards the AdSense Support Team. Ayun na siya. Meron tayong isa pang email na dumating. Open natin guys. Thank you. Ayan, thank you. Thanks for sending your proof. Thanks for sending your proof of identity. I am happy to let you know that this is fulfills the address verification requirement for AdSense. Please note you may still see the payment hold notification in your account. Rest assured that your PIN has been verified. Yes, alright. And the notification will disappear within 24 to 48 hours. Now that you verified your address, please ensure you completed these additional steps to getting paid. Number 1, choose a form of payment. Sa ngayon, inalis na ang option para bayaran tayo using Western Union. Dahil ito ang announcement from Google Support. Kaya whether you like it or not, need nyo na rin mag-open ng bank account if wala pa. Ang minimum na threshold is $100. So pagdating naman sa timeline na pagbabayad sa atin ni Google AdSense, yung iba nagtataka, bakit wala pa silang pumasok na sahod? Although verified na sila. Magre-reflect lang ang sahod within 10 to 15 of the month. Example, for November 1 to 9, 0 pa yan. So pagdating ng 10 to 15, dun makikita mo na ang iyong sahod. At pwede mo na siyang makuha every 22 onwards of the month. So yun nga guys, ganun lang kasimple mag-verify ng Google AdSense. Verify siya ng morning ang aking YouTube channel. Pagkagabi, naka-receive na rin ako kaagad ng email from Google AdSense. Ito siya. Check your recent payments. Yan ang katunayan na sumahod na ako kay YouTube. After that, umaga, nakapumasok na yung aking unang sahod direct sa aking bank account. At na-verify ako kahit walang Google Adsense Pin. Kaya sa mga hindi pa na-verified ang kanilang mga YouTube channel, ito yung pwede nyo sundan. Pero commonly na nangyayari ito tuwing ika-port request. Comment na lang below para sa mga ibang katanungan. See you in the next vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. At ito si Don Ramon TV. At naniniwala sa kasabihan, pag may tiyaga, may nilaga. Peace!